future back to life. I see a world of fear, a place where we could be free, but everybody calls me crazy. But I won't let us go down this way, so let's raise the frequency. What would it take to reach higher? I know it's in our fate, there's no more time to waste. I want us all to reach higher, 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 higher. Whoa, everything is bound to change when the cameras are in your face. You come out of hiding, you finally face the fact that you're fighting. Yeah, we're stepping up. Tent na yan. Para kung sakaling umulan man, nakaset up siya ng maayos na hindi na magtutulog. Kesa yung ililipat niyo pa mamaya pag umulan. So we're here now. Manel is setting up for Nicole's graduation party. So this is gonna be the food area. You can see they have a big pool, bunch of cabanas, then a function room, and the guest rooms are in the back, supposedly. This is a Vineyard and Agri resort. So going in, you actually see that they have grapes, and I think they said they grow lemon, guava apples, and pongkan. There's a horse over there too. Don't know if you can see it right there. So yeah, this is quite nice, very relaxing, very chill. So yeah, we're gonna set up first. Peace. Here's the room. So medyo madilim siya. Meron silang bulbs. Here. And meron siyang pull-out bed sa ilalim. Meron siyang parang ganito sa bed ng gamit. And the CR is here. Not bad, ang ganda. Siguro kasi bago pa. Hello. Ayan. Ito yung mga gamit. May upuan dito. Pag gusto nyo magkape. Or what? Well, for me, I think maganda yung room. It's modern. But, Quite dark. it's dark. For me. Para sa akin, dark siya. Kasi hindi ako mahilig sa madilim na kwarto unless matutulog na ako. But you can open your windows. But it's still dark. So, ayun siya. Maganda naman siya. Ayan yung... As you can see, no keys here. Same lang siya nung isang room. Ayan yung mga gamit lang ng food. And meron siya ditong rack, which is nice. And may mirror, mga ilaw, aircon. Same, may pull-out bed. And this is the bathroom. Okay naman, malinis naman yung bathroom niya. Yun naman yung pinaka-importante. Kahit maliit yung bathroom, basta malinis yung bathroom. We also have here wishing well for a house. So let's see. Tada! I think konti pa lang yung laman niya kasi bago pa lang tong place. Pero yan, yung si Bobby ko, busy siya. So they're setting up the lights and sound na
And magpapalipad ng drone si Bobby. See the drone. This one is a function hall. So I think if masyadong malaki yung party nyo, or if nagki-cater sila ng wedding or any events na malaki, pwede dito. Diyan yung function hall nila. And may mga benches dito. And maganda rin kasi sa may pool. Kasi may mga area siya na pwede kayong tambayan. May mga upuan siya. And aside from that, meron siyang mga parang kabana sa side na pwede kayong tumambay para kung sakaling umuulan, hindi kayo mababasa. Here's a pool area. Malaki yung pool area niya. And this one, ito yung mga cabanas na sinasabi ko. Meron silang 1, 2, 3, and 4 dun sa side na yun. So 4 cabanas, meron na siyang parang pwedeng mag-ihaw din sa side na yon, pwedeng maghugas din sa side na yon, and may mga upuan na siya, and may table siya. If gusto niya ditong kumain, pwede. So here, may mga upuan siya sa side ng pool, may table siya there. No drink, no food, no smoking, no littering, no shouting, no pets, blah blah blah. So ayan yung mga rules nila here. And ayan, sinasetup na nila yung para sa party later. And it's nice. Super peaceful. Actually, this is Vineyard. So, meron silang mga tanim dyan sa side na yan. I think malaki to kasi pagpasok namin, kung nakita nyo kanina, pagpasok namin, meron siyang area ng mga iba-ibang tanim. So, ayan. So, the pool area, dito sa side na to, 5 feet. Around here, ito yung 4 feet. And meron siyang for kids 3 feet. So if gusto niyo mga bata, may kasama kayo, dun lang sila to make sure. Kasi dito, like the usual style ng mga or design ng mga pools, medyo pababa siya. So yeah, baba siya dyan, 5 feet na, so 4 feet. So just to be sure na safe yung kids nyo, dun na lang sila. So here may jacuzzi siya. And may roof yung jacuzzi. So, ayan. So, here yung farmhouse nila. Samahan tayo nila kuya. Actually, itong farmhouse, hindi na namin to sinama sa rent. Yun lang talagang area na yun. So, ibang area to. If you wanna rent this one, iba naman yung price niya. Pili maminwit. Galing. So, ayan siya. Laking buwa yun. May bangka ka na rin pala dito pala. Wa? Gusto mo Ayan. naman mangga dyan? So, si Kuya Paul yung Buwayo lang ang tubig. ayos. So, ang ganda! Ang ganda yung area niya. Salamat. Ayan. Hanggang sa taas. Pili mo po din sa taas. Sige, okay. Kasama mo Taas niya. So, I think this one is pretty complete. Talagang bahay siya. Ayan, ang ganda ng rooms niya. Oh my god, ang ganda ng rooms niya. This is good for 3. Okay na po. Yan. Wala, ang ganda. Pwede kayo mag-chill dito. Ang ganda. So, ayun yung baba, oh. Ito yung baba niya. And ito yung front. Wow. Ang ganda. Yeah, super Konti po sa relax. baba. Oh. May sirap. May room din dito pala. Ayan, oh. Saka lahat ng room, air condition. Saka wala kang TV. Okay, fine. Ang ganda. Yung po may sirap po dyan. Ayun. Saan dito yung bathroom? Madilim. Ayan yung bathroom nila. Ang ganda. Mas malaki doon sa kabila po.
Ayan, mga antique. Ang ganda yung mga gamit nila. Oh my God, ang ganda nga ng CR. Ang ganda ng CR, guys. Ang linis. Hi. Super ganda din ang kitchen nila. Maliit lang pero sobrang ganda. Wow. Ang ganda ng design. Ito yung dining table nila. And pwede kayo mag-ihaw dito and magluto. Ayoko na. Ang ganda dito. May mga woods na sila naka-ready. Super vintage ng style niya. Ang ganda. Tapos ayan. Uy, nakapapa ako dito. Tapos mayroon silang paddleboard dun. Ganda! No joke! Well designed. Yeah. So I like even the vibe, the Mhm. bronze and stuff. That's dope. Yeah. Grade E. You got the horns and stuff. You got a horse here. Just chilling, eating some grass. Hey, horse. No. I've been thinking about good times. Tinignan namin mama yung isang bahay dyan. Yung nire-rent. Ang ganda, mama. Sobra. Sobra. 8,000 daw. Marirelax. Nabi, ang ganda ng style. Ang ganda ng Hindi sa susunod sa tuwin yun. Na tayo ng one night dyan. At least hindi na tayo mag-off-road papunta dyan. And they got real shifty, pity. It's a petty crime. You see how people change their vibe when it's green up on their mind. Kevin fed a line, but fuck if I know. I'm searching for them high notes. I'm slipping in my slippers, playing samples off this vinyl. Getting better every motherfucking session with my freshness. This is imperfection, but it's such a perfect. No, I fucking murked it. At the merchants and I purchased what my curses in between these verses. How I really feel. So tell me, are you both lies? I believe them if I try. For the sake of time, just give me the eye. I've been thinking about good times.